Nicole. Hi guys! Welcome again to my vlog. So, as you can see naman, di ba? May mga food dyan, iba't ibang food. So, since it's 2020, it's new year, new life, and new beginning, new chapter. Charot. Shit, ang ingay. Ang ingay guys, ang ingay sa labas kasi nandun mga pinsan ko and nagtotorotot pa sila, hindi pa sila nakaka-move on sa New Year. Oh my God, ang ingay. So, hayaan na natin sila, don't mind them. So, since naganda kami nung New Year, nung January 1, since may mga pagkain pa din kami na mga leftovers, so napag-isipan ko na mag-mukbang. Napag-isipan ko mag-mukbang kasi hindi pa din ako kumakain ng breakfast at saka lunch. So, ito na yung i-breakfast ko and then ila-lunch ko. So, magmumukbang ako. So, before ako mag-start na mukbang, so, babatiin ko kayo na Happy New Year guys. Happy New Year sa inyo. Sana naman maganda yung taon ng pag-celebrate nyo ng New Year. And sana naman na hopefully na maging okay yung year na to sa inyo. And sana happy yung 2020 nyo. And sana mag-iingat kayo lagi sa taon na ito. Kasi hindi naman natin yon matatakasan, diba? So, sa lahat ng mga happy dyan, stay happy lang kayo. Sa lahat ng mga in love, stay in love lang talaga kayo. And sa lahat naman ng nalulungkot, guys, wag na kayong malungkot kasi bagong taon. So, may mga rason na kailangan dapat maging happy, madaming rason, okay? So, sa mga lahat ng may problema, guys, hayaan nyo lang yung problems. Kasi lahat naman tayo dumadaan dyan, nasa sa atin lang yon kung paano natin yon matatakasan. And sana happy kayo sa year na to. So, start na tayo sa mukbang kasi nagugutom na ako. So, ano ba yung sa start ko? Ay, wait. Bago ko mag-start, bago ko kakain, introduce ko muna yung mga food na nandito. So, guys, I have mango float here. Yan. Madami pa to sa ref. Kumuha lang ako ng konti. Yan. So, may apple. Yan, may apple. Dalawang apple. Itong kulay red. And itong kulay green. And I have this little orange or tawag nila dito is kiat-kiat. So, madami din to sa ref. Kumuha lang ako ng mga 6. So, I have watermelon here. Yan. Wala. I have watermelon, so, hinati ko lang siya kasi hindi ko maubos. And I have this watataps and kway! I have these two. Itong dalawang to is, ito yung gift na natanggap ng kapatid ko. So, nandyan siya sa ref and hindi nila pinapansin kaya imumukbang ko din. Yan. And, eto, I have leche flan. Wow. Sarap. Di pa nakukunan. And, I have this macaroni. Yun. So, nakikita nyo ba? Yan. Macaroni. Oh my God. So, I have this. So, yun, maliit lang. Pero for sure, maliit lang yan, pero hindi ko yan mauubos. So, magsisimula tayo sa, gusto ko yung watermelon. Magsisimula tayo sa, yung may tubig. Kasi, lang. Magsisimula tayo doon, Diyos ko. So, yun. Kain ako, guys, okay? Tanggalan natin ang buto. Tamis, Diyos ko. Buti pa to ang tamis. Yung relasyon nyo, Diyos ko, apakaalat. So, guys, ang sarap. Guys, sobrang tamis. Sobrang tamis, promise. Super. Uubusin ko to.
Grabe, tamis. Sorry, hindi ako makapagsalita. Kasi sobrang sarap. Sobrang tamis. Ewan. So, may ako na yan ubusan. Proceed tayo sa ito. Sa Little Orange. Proceed tayo dito. So, babalatan ko muna, okay? Diyos ko, ang ingay talaga sa labas, guys. Huwag nyo na lang pansinin yung ingay, okay? Ako na lang yung pansinin nyo, okay? Huwag nyo na sa labas. Nabuksan ko na to. Tikman na ka. Napaka-asim. Yung watermelon sobrang tamis. Ito naman, sobrang asim. Ewan ko ba dito? Asim na. Pero mahilig naman ako sa asin, guys, kaya okay lang, pero alam ko. Okay, ang sarap. Super sarap. Grabe. Ayan, hindi ko nilulunok yung balat. Like, yung tubig lang ng orange yung kinakain ko. Kasi bakit chan ko? Patay na tayo doon. Next will be the mango float. Ay! Later na yan. Apple muna. Etong green apple. Hindi ako mahilig sa green apple, guys. Oh, may tag pa. Halatang wala talagang kumakain ng pagkain namin sa ref. Hindi ako kumakain nito, guys, kasi hindi ko... Ay, may kutsilyo dito, so hahatiin ko siya. Okay. Hahatiin ko to. Kaya ikaw, pag inaga mo boyfriend ko, hahatiin din kita. Hahatiin kita! Kala mo naman may boyfriend. Yo, guys, hahatiin ko na muna, okay? Hindi ako kumakain ng green apple kasi kasi hindi ko siya gusto. Ewan ko ba, like parang hindi ko gusto yung texture nung sa loob niya. Mas nasasarapan ako dito. Diyos ko, hindi ko siya alam nyo ba, guys? Nung bata pa ako, talagang inggit na inggit ako sa green apple. Gusto ko mga nagpapabili ng green apple sa magulang ko na sabihin ko. Ayun, yun kasi na-excite ako kumakain nito. Like parang nababaguhan ako kung ano ba talaga lasa. Pero nung nagbili na sila, nung tinikman ko na hindi pala, ewan ko ba, ako na talaga yung may problema. Basta hindi ako nasasarapan. Pan ko na. Hindi ko ma-explain yung lasa niya. Matigas kainin yung green. Medyo maasin siya. Wala dito. Kasi ito matamis. Ewan ko matamis to. Umasin ko lang to. Hindi ko to uubusin, guys. Oh my god. Kasi sasakit siyan ko niyan. Diyos ko, ang ingay na talaga. May background music ako.
Kapag ako talaga, pag ako nainis, lalabasin ko yan. Lalabasin ko yung mga pinsan ko dyan. Ayaw matahimik. Ba't ang pangit ang buko dito? Lang. Ang hina ko kumain, guys, no? Ganito talaga ang kumakain. Sorry, guys. Nanonood ka sa Kon TV. Medyo maasin tong si green apple. Itikman natin to. Ah, my God. Ito. Ito matigas. Matigas siya nung hiniwa ko. Ito, malambot. Buti pa ito matigas. Yung ano mo, hindi. Bang. Man natin. Maliit lang yung kinuha ko, guys, kasi sasakit talaga yung tiyan ko sa apple. Apakatamis. Kasing tamis ng watermelon. Sana yung mango fruit inuna ko. Kasi hahapdi yung tiyan ko kapag inuna ko itong mga ganito. Ang bobo. Grabe, ang tanga. Hindi ko natubos yan. Kasi na tayo sa mango fruit. So I have this bowl and this spoon, of course. Konting, ano lang, yun. Konting, eto. Ganto lang. Sarap. Grabe, ah. Fave ko to. Mango float, pero maliit lang nakakain ko kasi sobrang tamis. Nandidiri ako kapag sobrang tamis ng mga nakakain ko. Ayan. Grabe, ang sarap. Guys, busog na ako. Hindi ko na siya kaya. Oh my God. May ito pa, may macaroni pa. Enough na sa mango float. Ayoko na. Sobrang tamis. Ito-try ko to. Macaroni. Yun. Kumuha ko ng 2 kutsara lang. Kasi, uulitin ko. Ayoko talaga sa mga matamis. Ang matamis na gusto ko is yung relasyon namin. Sana naman, tumamis na yung relasyon namin. Sarap. Sarap. Guys, ang sarap ng raisin. Alam nyo, nakikita ko, no, sa Facebook, may mga memes na hindi daw masarap yung raisins. Ayan. Alam ko, nasasarapan ako. Kanya-kanya naman siguro tayo ng mga gusto, diba? Yung raisin nga, yung isang pack ng raisin, nauubos ko yun. Kinikain ko lang siya. Kasi sarap ko doon. Awan ko. Guys, masarap siya.
Gusto ko tuloy kumain ng kanin. Kasi sobrang tamis yung kinakain ko. Gusto ko tuloy ng maasim. Ganun talaga yun. Oh my God, guys! Ang ingay na talaga. Talagang sisirain ko yung turotot nila. Guys, ang sarap. Ubos. Ubos na ubos. Sarap gabi. Oh my God, oh my God. Nahulog ko tsara ko, guys. Saglit lang. Next is, ano ba next? Siguro itong leche flan. Hindi talaga ako nasasarapan sa leche flan, guys. Kasi nalalangsahan ako. Malangsa yung egg. Ewan ko, tikman ko lang. Try ko lang. Tikman ko lang talaga siya, guys. Isang ganyan lang. Ito lang. Ito lang. Please, ito lang. Ayoko. Ayoko. Hindi masarap. Okay. Kung ako kumain nito, ayoko. Guys, napakalangsa. Ayan ko ba? Kain na lang ako nito kasi maasim ito. Mas mabuti pa to. My God. Sana binalatan ko na lang to kanina. Ang pangit ang buhok ko. Bakit ba? Yun. Kita niyo. So, kamusta naman New Year nyo, guys? Kumalasik yung tubig. Tae. Uubusin ko na lang to kasi nasasarapan ako dito. Sa lahat ng kinain ko, ito lang yung nasarapan. And then yung watermelon. Sobrang sarap. Ayoko na siguro kumain ng ganito. Ayoko na. Kasi busog na ako. Talagang maliit lang talaga yung nakakain ko, guys. Tingnan nyo naman katawan ko. Hindi kasi ako food lover. Ayoko sa mga pagkain. Siguro napapadami lang yung kain ko kapag gutom na gutom. Pero kanina gutom ako eh. Mali kasi, unin ako kasi yung mga prutas. Kasi yung mga matatamis. Diba? Dalawa na lang. For sure ako din. For sure kayo din. Marami pa din kayong mga leftovers sa ref nyo. Kasi sa amin, liit lang kasi family namin. 3 lang kami. And sino namang uubos? Siyempre, namigay na din kami doon sa lola ko. Sa mga tita ko. Namigay ka pero hindi pa din. Dadami pa din.
Habang asim, promise. Ang sarap. May mangga dun sa... May mangga sa ref. Magmangga mukbang kaya ako no. Habang uy bagoong. Hindi ko isasabay yung mangga dito kasi Diyos ko. Sakit ng tiyan na aabutin ko to. Hindi. Sakit ng tiyan yung aabutin ko mamaya. Pinagsabay-sabay ko to. Pasensyahan niyo na guys, may mga truck kong dumadaan. Ganun talaga dito sa amin kapag may mga malalaking truck dumadaan, naririnig talaga siya. Kasi yung bahay namin malapit lang din sa like mga 15 lakaran, 30 steps na lakaran, kalsada na. So, talagang maingay. Pero minsan lang din naman. Naaawa ko dito sa Ubos na. Ubos na yung little orange. So, ayoko nang kainin to. And then, ito din, ayoko na. Kasi, busog na ako. Di ko kinayang leche flan kasi ayoko. Uubusin ko na lang tong watermelon. Hindi ko din siguro Oh, excuse me. Excuse me, sorry. Feed ko tong watermelon. Pero yung napakaayaw ko dito is yung mga buto nito. Kasi ang hirap. Hindi ko kasi kinakain yung buto kasi natatakot ako sa appendicitis. Niluluwa ko talaga siya. Kagaya ng pagluwa mo sa relasyon natin. Okay. Ayun guys. Abos na mukbang ko. Apakasimple lang, di ba? So, dito ko natatapusin mukbang ko guys. Okay. So, dito ko natatapusin mukbang ko guys. As you can see naman, hindi ko talaga siya naubos lahat. And wala din akong planong ubusin. Kasi, hindi ako nakakaubos talaga ng food. Like, kapag kumakain kami sa labas, umorder lang talaga ako ng tama na kaya ko kainin, na kaya ko ubusin. Kagaya nito, mukbang, ganun. Hindi ko talaga siya nauubos, kaya ibabalik ko ulit ito sa ref. Mali leftover na naman to, di ba? Sarati na lang left. So, dito ko natatapusin yung vlog ko, guys. Sa lahat ng mga mamaya na pala. So, sa lahat ng mga nakain ko, talagang ito lang yung little orange yung nasarapan ako. And then, itong watermelon. Mango float and the macaroni is good din naman. Pero, at sobrang tamis, hindi ko siya kaya. Kasi, maasim akong tao. Gusto ko yung maasim-asim. Ayoko yung puro sweet. Diyos ko. Hindi ako dito sa leche flan kasi naamoy ko pa yung egg, yung langsa ng itlog, and ayoko nun. Tsaka hindi ko na nakain tong chocolate na bar na to, and then yung isa. Kasi busog na ako, and baka magsuka na ako, and tsaka baka sasakit na yung tiyan ko mamaya. So, yun lang yung nakain ko, and yun na yun yung mukbang. So, salamat sa panonood guys, and
sana naman na-enjoy nyo tong pinaggagawa ko sa buhay ko. Na-enjoy nyo yung mga kinain ko. At sana naman, na-enjoy din yung mga pagkain na mga kinain. Siguro hindi sila okay. Ewan ko. Diyos ko, pati pagkain pinakausap ko na. So, guys, thank you for watching and please subscribe and like to my channel and click the bell para para ma-notify kayo sa next vlog ko. So, thank you guys and sana naman okay yung 2020 nyo. I love you. Bye!